Straight to the point. Now, sa mga legal nga hisgutanan mahigala, si Alan Peter Cayetano dunay ligan under sa Constitution mga sukit di paminaw under sa balaod. Si Win Gatchalian sa iyang kabahin sad mahigala medyo nabutang og lalisunon kay mo insist man sad siya mahigala nga naa sa iyang legal basis. So sa may tabo ni adto Supreme Court. Moadto ta sa judiciary. Now, while moadto sa judiciary, kinsa may mo dumaan sa Senate in the meantime, diha ang problema. In the part of Cayetano mahigala kay mo insist siya, pero ang gahom, ang power mahigala lupig man sa power ni Win Gatchalian. Ngano, naay Sergeant at Arms si Peter Cayetano, nagbutang pong Sergeant at Arms si Win Gatchalian, but ang Sergeant at Arms si Win Gatchalian back up by John Vic Remulla na, kay sila mo'y gi-recognize sa Malacanang. So mahimo ilarag yun yung himuon tanan mga higala. Kaya ang Senate, o man sige kaugalingong pulis, o man kaugalingong army ng Senate, na yung Sergeant at Arms, pero unsa bay ko Sergeant at Arms, naduha na kabuok ni mahigala ang iyang nabutangan ni Sergeant at Arms sa Senate ron, dahil gitudlo ni Peter, dahil gitudlo ni Win. Unya ang mga personnel sa Senate. In fact, doon ay mando sa Cayetano, mutuman tong mga personnel, mumando po si Win Gatchalian, malibog ang mga personnel. Karon lang daan, na-ready naman ang session hall para sa hearing sa Senate Blue Ribbon Committee. So ang mando ni Cayetano ini, manood na dito mahigala ang mga senators, pagpasud sa mga resource persons, kitag-tagsaon man ni sila mga kagalaan na may protocol ani. Moingon si Cayetano, pasudla. Moingon si Win, ayaw pasudla. Kinsa may masunod? Dili naman ni mahigala, hisgutanan niya mo ni ang balaod mo ni mauna. Magblasuhay man, inigblasuhay, alkansi sa blasuhay, si Alan Peter Cayetano nga naman tungod kay si Win Gatchalian back up siya sa Malacanang. Siya mga higala maoy giila sa Malacanang, nga maoy leader karon sa Senate. So si John Vic Remulla to ana daghang pulis daron sa Senate. Ato kauna nga report ni kasama nga Ken Galiniasa base po sa to na monitor dito sa DZXL Manila mga sukit ti paminaw. Muna ko gingon bisan pa sa balaod mahigala naa ang balaod mo pabor ni Cayetano, pero sa actual nganli lang may ka bendalo biit kita bitaw mo. But ang pag-implement na mahigala may kag nganla nimo binastusay na ni di man sa magtagad na. So karon medyo mao ni ang mga panghitabo mahigala nya madugo ni kung dunay mo insist mo ni problema mga kagalaan, no? Magkaguliyang problema ang dako basig do na bitay magkwan ngilad kay paminawon, no? Kining hitabo ang mahigala. Of course, we can understand Alan Peter Cayetano nga mo insist siya. Siya man mo Senate President. Tungod kay atong Constitution under Article 6, Section 16, Paragraph 1, mahigala ka na pag-ilik og Senate President, mga kagalaan. Majority of all members of the Senate. Si Alan Peter Cayetano mo ina, mabita nang wala iilik og Senate President na si Win Gatchalian, kaya supak sa Constitution. Pero pag abot sa aktual na nga pagdana diha karon, kinsa may nang hawd doon sa Senate building day, si Win Gatchalian na may hawd doon. Labi na naanas John Vic dito, kinsa may mo palaga na naanad tong PNP pati naghanar ba kayron, no, dito sa Senado may gala tukaon ng report ni Inday Ken Galania base usab sa ato mga nakuha nga mga report gikan sa RMN Manila may gala to monitoring dito. Straight to the Ato point. sa tagag pagtagad may gala si kasama nga Ken Galania sa monitoring nato may gala dito sa kauluhan. So mo ni akong giingon mga kaigsunan, ang duha ka grupo pulos mo insist sila mo illegal, pulos doon ay mga katarungan, but kung imong timbang-timbangon maayo may gala mas bugat ang side ni Alan Peter Cayetano. Pero ang problema pag actual implementation na sa ako nang giingon, si BBM tuwa mga higala man mo dapig ni Win Gatchalian, nya tuwa man dito ang puwersa. Inigbrasuhay ani ron o magkagubot dito ang mga pulis nga naa mahigala arena sa Sergeant at Arms ni Win Gatchalian. Mo unay problema ron mga higala, no? So malagmit ang Senate Blue Ribbon Committee karon, kung atong i-forecast mga kahigalaan, medyo doon lagi kakulian, no? Kay kung i-insist nimo nga kuan medyo lisod, di man kasod Senate. So magkandak sila sa gawas, kuan gyud dakong problema gyud in the part mahigalang Senator Alan Peter Cayetano, no? Lahi og ang imong kontra mahigala gamhanan nga gigamit ang tanang gahom mga sukin tig paminaw, no? Medyo dili lalim. Ato i-check sa si kasamang Ken Galania kay tuwa naman John Vic Remulla nagdaghang pulis tuwa karon sa Senate. So unsa man na og magrally sa Senate naa yung mga pulis og musud tong mga 18 Marines dili pa sudlon. At
atong tagapagtaga diya sa kasamangkin. Kumusta itong monitoring diha pinagi sa atong Manila, RMN Manila? DYHP RMN Report. Attorney Rufil, base sad sa nakuha na nga update gikan sa atong sister station nga DZXL RMN Manila, nga dunay gyud ilahang kaugalingon sad nga reporter nga nag-cover sa Senate of the Philippines. Pagkakaroon Attorney Rufil, tulo na ka mga senador nga kaalyado no ni Senate President Alan Peter Cayetano ang nasigpatan nga tuan na karon dito sa Senate Plenary Hall para sa ilang pagabuhaton kay determinado magid sila Attorney Rufil no wa magitoy kausaban as of kagahapon nga paybaw ni SP Alan Peter Cayetano labot sa resumption sa hearing sa Blue Ribbon Committee nga maoy nag-imbestiga niining mga issue sa flood control projects. So kanina So ready na ang Senate Plenary Hall para na gi-arrange na ang mga lingkuranan, ang kuan arrange na para na sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kasamangkin. Sakto ka, Attorney Rufil. As of ganinang alas 8, nakita na to dito, no, base sad sa mga videos nga ato nga nakuha gikan sa DZXL RMN Manila, nga ang mga bangko nga mga green, Attorney Rufil, gipangsud na dito sa session hall sa Senado. Unya, katong ilahang arrangement sa mga tables nga kada bitong during sa ilang plenary session, nga giusab na Attorney Rufil nga pormahon sila nga mag-atubang silang tanan, no? Kana bang timailhan nga mao na kadto ang pag-rearrange nila sa lingkuranan o sa mga table kay para sa committee hearing sa Blue Ribbon Attorney Rufil karong taon-taon. Nasigpatan na dito si Senate President Alan Peter Cayetano, si Senator Robin Padilla, unya karong bago Attorney Rufil naa na po dito ang chairperson sa Blue Ribbon Committee nga si Senator Pia Cayetano. So masabot na to Attorney Rufil nga ang pipila ka mga senador naa naman wa pa dyo'y kausaban no, mudayon ba sila og sa dili, although gipaybaw na to gaganina ni acting SP, maglibog man ta nila Attorney Rufil kay acting Senate President Sherwin Gatchalian nga walay hearing karon. Ang hearing adto na mo resume sa June 8 Lunes, ubos na sa pagpango sa Blue Ribbon Committee chairperson nga si Senator Erwin Tulfo. Pastilan. Mo ni problema ron nga kasamangkin. Unya magblasuhay naman gud ni. Mo ni problema magkagubot niya ba? Mao ni ang problema ron. Normally Attorney Rufil, kung wa pala inaani bitaw nga dunay mga kasika sa Senado, basta kuan gani hearing no sa lain-lain nga mga komitiba, mo start gina sila og 10 o'clock. Pero karon Attorney Rufil atong gitan-aw nga nalantay less than 10 minutes mag 10 o'clock, panid-an nato kung makapadayon bagyod no ang Blue Ribbon Committee nga ginuba pa ni Senator Pia sa ilang hearing. Kay giklaro ra ba sa to kaganina Attorney Rufil nga base sa ilang protocol kay kana bang ang kuan lagi kung si Senator Sherwin po na paingnon at ang kuan ang schedule adto naman sa June 8. So ang mahitabo ani karon kay ingon siya di man ko hilig magpadlak-padlak sad og kanang premises no or building, pasudlon lang na din na ang mga sakop sa komitiba. Ang mga senators pasudlon. Ang mga senador pasudlon. Ang problema ang resource persons may dili. Tinuod na Attorney Rufil no, ready na ra ba kay ni ato gito tan-awon to kuan pagka-arrange Attorney Rufil no, ato ipakita din na sa to Facebook page no nga nag-live ta karon kay para makita nato nga ready na gyud. Mahimog makasud na din na ang mga senador kay na naman dito si ang duha ka mga Cayetano ug si Senator Robin Padilla. Ang problema ana kung makasud ba ang mga resource persons. Sa gawas nga bahin sa Senate Building Attorney Rufil, Nana mga pulis pinaghana. Parting bagaa sa mga police personnel nga gipa Limang kana butang Attorney Rufil mura jud sila kana bitang naigiatngan nga kanang dakong rally. Kini nga inani nga hulagway or kanang scenario Attorney Rufil sagad makita ni nato kana bitang magsona kanang inibalik sa kanang regular session sa Congress unya ini kahapon mag State of the Nation address mao gina siya hulagway pero karon Attorney Rufil pag layo pa itong suna next month pa inana na ang atong makita no gawas nga bahin sa Senate Building. Unang Nana si John Vic Remulyat ona kasamangkin mo na sabay-sabay daron. Tinood, before na niabot si Secretary Junvic Rimulya Attorney Rufil, unang nangabot tong daghan kay nga mga pulis nga naaw katong ilahang dagko kay nga mga truck no, nya nag-formation din sila na ilahang mga commanders pod nga mao nag-arrange nila unya ready na sila no kada bitang ilang mga kagamitan nga og naay mga rally nga ilahang pagabantayan o ready na silang tanan. Mura jud karabang wano kanang nagiatngan ba nga kanang magkagubot gyud maghimo nga tensionado. Pagkataw-taw Attorney Rufil, do na day gipasud sad nga mga canine dogs no sa kanang
sulod gyud sa building, labi na gyud dito sa plenary hall no sa Senado para kabahin sa ilang mga security measures no. Karong adlaw Attorney Rufil sa atong gipanglantawan nga dugang pa nga mga developments din na sa Senate. Pagkataod-taod niabot dayon si DILG Secretary Junvic Remulla unya nisud siya dito Attorney Rufil sa building sa Senado una niyang gi-visit pod ang buhatan sa bag-ong Senate Sergeant at Arms kay gagahapon sa mga kasika sa Senado si Senator Sherwin Gatchalian nagbutang sa ilahang bag-ong Senate Sergeant at Arms Attorney Rufil si retired Police Major General Alfredo Soto Corpus. So una niyang gi-visit dito kay iyahang gi-check ang gi-implement no nga seguridad sa Senado karong adlaw. Pagkahuman, may diretso na dayon dito siya sa area diin nagpaygayon og press briefing si Senate President pro tempore as Sherwin Gatchalian og naminaw ra siya dito ato nakita Attorney Rufil no dito raman po siya scaled no naminaw siya samtang ipaygayon ang briefing. So mana Attorney Rufil atong atangan karon kay dol na balang po ang tanong kung unsa ba ni madayon ba gyud maka arangkada ba gining Senate Blue Ribbon Committee hearing nga dumalaon ni Chairperson Pia Cayetano Attorney Rufil or Daghanan pulis na day oy. daghana oy baga kay Attorney Rufil oh. Mano ni. Or mo patigbabaw ba no ang katong gimando pod sa kampo po nila ni Senator Sherwin Gatchalian nga adto na no sa June 8 mo padayon ang hearing. Sa gawas nga bahin po Attorney Rufil no sa Senate building dunay mga blue ribbon nga gipanghigot kasagaran na to madunggan sa ona tie a yellow ribbon round the old oak tree mo Karon, pero blue ribbon na. blue nga mga ribbon sa Attorney Rufil ang ipamutang sa mga kanabitang fence nila nga mga puthaw nga bumbo lang no nga mga kural gibutang din na ang mga blue ribbon. Wala kayon may maklaro kung kinsa namutang pero atong i-presume Attorney Rufil blue ribbon no? agi nagpagsuporta no nga kanang og mga paghinaot nga madayon gyud ang Blue Ribbon Committee hearing karon kay para mahibaw-an na to gusto na may dugang pa nga mga developments no atong investigasyon labot sa issue Flood sa flood control. control projects. Kay kung nahinumdum ta Attorney Rufil human natapos tong hearing taon-taon naman pila ka buwan naman ang nakalabay under pa to ni Senator Panfilo Lacson diha pa siya pa yung chairman sa mga komitiba nahunong man taon-taon gid siya nga nahunong wala na kita makadungog unsa pa bay angay pa nga ma-reveal adto until naabot tong pag-change sa bag-o nga leadership sa Senado under na ni Senate President Alan Peter Cayetano nga naka-decide sila Attorney Rufil nga ipadayon na gyud ang Blue Ribbon Committee hearing under na pod ni Chairperson Senator Pia Cayetano. So mao na Attorney Rufil no atong balikon ha do na naipipila ka mga senador pero bato pa sa ni Senator Sherwin Gatchalian okay ra makasudra man ang mga senador patang ila mga resource persons unya ang labing naglibog po na ni Attorney Rufil no kay dunay mga staff tingali sa Senado karon nga ni tuman no kay pwede man sila option man pwede sila maka work from home pero sa nakita na to Attorney Rufil nga dunay mga nagprepare kaganina sa plenary hall sa Senado so naadyoy ng duty di ay nga mga Senate staff gihapon no katong nanguhas mga bangko nang arrange sa mga lamesa okay para maandam nila ang area or venue para sa resumption sa hearing karong adlaw. So maingon kay staff ka dito nga sugot lang kog sugoon ko kay Tano sugot lang ko. Sugoon ko nga with Gatchalian og naman po. Paita ni stasyon na day. Okay. Okay, Attorney Rufil. Atong itakli, Attorney Rufil, kay murag nagkasugod na dito ang mga kalihukan sa Senado po ni mga orasa. Okay, sige ko no. Kamay lang kay ha, tapos ang i-monitor mahigala. Okay, sige ko no. Kani names? Okay, play. Audio. Wala na gi-carry Attorney Rufil pero tanaw na to ang DZXL Attorney Rufil no. Wala siya i-carry gyud sa official Facebook page sa Senado. Before entering the discharge of their office duties. Section 2. The officers of the Senate shall be elected by a majority vote of all its members. O kana na wa nagikiri mahigala squad. So sila na Naaday na Attorney Rufil sa Facebook page ni Senator Alan Peter Cayetano. Okay. Senate President pro tempore is Loren Legarda. Our Senate Secretary is Jose Luis Montales. Sabi po sa Section 4C, pwedeng magkaroon ng acting if in the event of resignation, di po ako nag-resign.
In the event of removal, tinong ko sa mga kapatid natin sa media kapon, did they remove us yesterday? You need a vote of 13 to remove us. Am I dead? Death. I don't think I'm dead. Absolute incapacity of the President. Siguro naman po I'm in control of my faculties, physical and mental, emotional, spiritual. Ano po ang sabi ng Section 10? Ipalagay na po natin, yung sinabi ni Senator Pia ay mali. Ipalagay natin na yung katahimikan ng lahat ng mga dean ng mga law school ngayon, na sunod-sunod ang kanilang manifesto, pero kahapon tahimik silang lahat dahil alam nilang mali at hindi malturo sa kanilang mga estudyante. Sabihin nyo na po, sabihin nyo na tama yung kahapon. Ano sabi ng Section 10? The term of office of the President pro tempore, the Secretary and Sergeant at Arms, shall begin upon their election and shall end when their successors shall have been elected. Nahalal na po ba yung kapalit ko? Yung nag-press con po kanina, nahalal ba siya bilang Senate President? Hindi po. Siya mismo nagsabi, naghihintay pa sila ng 13. So, ladies and gentlemen, we will continue to function. Hindi po kami makapag-away, hindi po kami kapit-tuko, walang violence sa aming mga buto. Pero ipaglalaban namin Pilipino ang konstitusyon at ang katotohanan. So may I invite all senators to join us in this hearing and succeeding hearings. The credibility of the gentlemen in front of us will be tested. So dun sa nagsasabing hindi totoo ang kanilang sabi, pumunta na po kayo dito ngayon. Hihintayin namin kayo para pagkatapos nila magsalita, ma-testing natin, masubukan natin, ma-cross-examine natin. Then the Filipino people will know who is telling the truth. Thank you very much, Madam Chair. Let me just acknowledge the presence of Senator Dante Marcoleta, who is our subcommittee chair. I will acknowledge him. I am acknowledging him, but I'll turn over to him in a minute. Senator Amy Marcos and Senator Robin Padilla. So, everyone, I have here my letter. This is signed. I signed this on officially on June 2, but I informed him a week before that that as Blue Ribbon Chairman, as the chairman of the Blue Ribbon Committee, I designated Senator Marcoleta as the chairperson of the subcommittee authorized to Kakamuto Proprio Inquiry in aid of legislation on the Philippine underwater privilege speech of Senator Lacson, flooded gates of corruption, flooded gates of hell, etc., etc. Nandito po lahat yan sa sulat. And I will just read to you Section 20 of the Senate Rules of Procedure governing inquiries in aid of legislation, which provides Section 20, subcommittees, delegation of authority. The chairman of a committee may create subcommittees as may be deemed necessary for the purpose of performing any and all acts which the committee as a whole is authorized to do and perform. Klaro po yun. Sayang lang siyang time at ang energy ng tao na yung mga kasamahan mismo natin sa Senate ay nagbibigay po ng reason for people to doubt that this subcommittee is authorized to be formed. It is. So it's very clear in our rule. Hindi na to dinidebate kung gusto lang naman ng mga tao na maliwanag. So on that note, I will move to the side so Chairman Dante can take over. And then I will also be in a taxation hearing later. I will be able to stay for a while. Thank you. Okay, so man mahigala no. Dito nga dito mga senador mga kaigalan, si Pia Cayetano, Alan Peter Cayetano, Amy Marcos, Robin Padilla, Rodante Marcoleta, labot ani mga sukit di paminaw. Okay. So dianani karon sa Senate plenary. Pero ang live ini mahigala sa Facebook page ni Senator Alan Peter Cayetano. So mo ni mga kaigalaan ang nahitabo no mismo ang Senate mga kaigalaan okay. Wala sa official nga Facebook page sa Senate mga sukit ti paminaw. Di asa umaga po sa ating lahat, lalong-lalo na po yung mga inimbita nating mga resource persons sa umagang ito. Ngunit nakikita ko lamang po yung
matatapang at magigiting na mga ex-soldiers ng ating bansa, yung iba pang mga katauhan na amin pong inimbita ay hindi po nakikita ngayon. Ang kaso po, wala yan tayong mga staff namin sa Blue Ribbon Committee at tanungin ko sana kung naipadala lahat. Natatandaan ko po kasi sa kauna-una ang listahan po namin ay pinaimbita namin ang former Speaker ng House of Representatives, Martin Romualdez, at yung dalawang katiwala niya sa kanyang bahay, yung mga executive assistants o personal assistants ni dating Congressman Saldico, at inimitahan ko rin ang ombudsman o yung kanyang representative. Natatandaan ko pa rin na naimbita ko rin ang secretary ng DPWHO, ang kanyang representante sa umagang ito. Wala po sila. Ngayon, ang ibig sabihin nito ay mukhang ayaw nilang igalang ang patawag ng committee ito. Meron din po sana akong babasahing isang opening statement, ngunit nakita ko masyadong mahaba po ito. Sasabihin ko na lang, hindi ko po ulitin ang sinabi ng ating chairperson ng committee sapagkat totoo lahat ang kanyang sinabi. At lalong-lalo na hindi ko na po ulin ang sinabi ng ating kagalang-galang na pinuno ng Senado, Senate President Alan Cayetano. Ang gusto ko na lamang pong bigyan ng emphasis sa sinabi po kanina ni Chairperson Pia, maging ako po ganun din ang damdamin ko. Hindi naman namin pipilitan ang sarili namin na kami manguna sa Blue Ribbon Committee. Nagkataon po nung una ako po inahirang, dala po ng kulin, ay binalikat ko po yon. At sa aking pagkakaalam, ginanap ko po yung tungkulin ayon sa aking kakayahan at sa aking kaalaman. Kaya lang po ay nagtagal sapagkat iba po yung nahirang na leader ng aming Senado at nagtalaga sila ng bagong chairman ng ating komite. Kaya pansamantala hindi na po ako naging chairman, ngunit ako'y naging miyembro pa rin. Ang problema lang, nung sila na po ang humawak ng chairmanship ng Blue Ribbon Committee, kayo pong nakakaalam at lahat po ng Pilipino na sumusubaybay sa pagdinig na ito, wala po silang ginawa para ituloy ang pagdinig. Sila lamang po ang may kaalaman ng dahilan kung bakit ayaw nilang ituloy. Ayaw nilang ituloy, gusto pa nilang pagtakpan ang mga taong utak at mastermind ng pinakakarumal-dumal na pagnanakaw na salapi ng bayan sa kasaysayan ng Republika. Yung pong kasama naming 11, ng 11 sa amin kahapon, wala mang isa sa kanila ang naglakas loob na magsabi, mga kasama, ituloy na natin ang pagdinig na ito. Naghihintay ang sambayang Pilipino. Hindi ba tayo nahihiya? Pera po nila ito. Ipaliwanag natin sinong kumuha, saan napunta, ano nang mangyayari ngayon. Meron po bang nagsalita sa kanila, isa man sa kanila, lalo na po yung madaldal sa kanila? Wala po. On record, kayo pong mga partisipa sa media, nakarami po sa inyo ay bayaran. Sasabihin ko na sa inyo ito. Meron po bang nagsalita sa kanila? Kayo pong members ng media, tinanong niyo po ba sila kung bakit nagpakatahimik sila? Halos 10 buong singkad hindi sila kumuha. Nung kami po ang
nakaisa para manguna uli sa Senado. Ngunguna na Senate President Alan Cayetano. Hindi pa po kami nagtatagal. Gumawa na sila kagad ng paraan para mati. Okay, makaigsunan mo ni si Senator Rodante Marcolita sa nagpadayon nila karon nga kinini ang pagpahigayon tog Senate Blue Ribbon Committee hearing. Pero mo lagi ni, no mo na nabrasuhay na dito mga kagalaan, medyo dunay kakulian na nagkontrol karon mahigala sa Senado si Win Gatchalian o ang iyang mga kaubanan tuwa dito ang support ni John Vic Remulla, no, kay between mo lagi na Sergeant at Arms ni Cayetano o Sergeant at Arms ni Win Gatchalian, mas gamhanan ang kang Win Gatchalian tungod kay naay sa support gikan sa administrasyon naas John Vic Remulla dito, DILG 2 ang mga pulis dito. So medyo lisod. Unya kung dunay mag-insist karon may gala medyo madugo, no? Ato lang iampo mga kaygalaan nga unta padayon ipatigbabaw ang kahapsay kalinaw sa atong nasod mga sukid ti paminaw. Nimo rasa to sa dawaton kini mga nasakpan nga naminaw sa DYHP be. Ari sa tamay gilas mga winners. Dasto linya karon sa kasamang Laylin Rabanes Aligadas. Kawas ata sa stress mga higala. Unya karon nga taon ato lang hisgutan og dugang, no, ang mga legal matters labot ani. Pero nag running story magud nimo nang atong gi monitor mahigala mga panghitabo dito sa Senate. Walay libog-libog, subo paminaw, ayaw na paglangay, kasi ato ni Rufil Banyok na Ang atong Facebook pages sa DYHP o sa IFM o sa akong Facebook page o sa atong YouTube channel atong ipadayon ang atong coverage dito sa Senado mga higala. In fact, sa Senate nga kuanday digital na wa na gikiri ang kang Alan, no? Ani sa Facebook page ni Alan Peter Cayetano mga kaigalaan. Wala nagikiri sa Senate. Nagpasabot na nga mas gamhanan ron si Win Gatchalian dito sa Senado as compared ni Alan Peter Cayetano. Sa balaod mga higala dunay ligon nga basihanan si Alan Peter Cayetano pero sa actual nga implementation medyo